Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Jocelyn Lovelino Carataw, isang senior citizen ng Bañadero, Daragaan Bay, isang simpleng nanay ng 5 babae, ATI LSA Cooperator at beekeeper ng Mary's Garden and Bee Farm. Kami po ay nagsimula sa beekeeping noong taong 2017. At ito po ay aming sinimulan sa 4 na colony ng stingless bees. Ginamit ang coconut shell technology. Dahil po sa mga training and seminars na naibigay sa amin ng ATI, ito po ay unti-unting na ayos at naparami ang stingless bees hanggang ito ay naging LSA noong panahon ng pandemya 2021. So, isa po sa mga misyon ay may turo sa iba pang magsasaka ang pag-aalaga ng stingless bees para ito ay makatulong sa kanilang kabuhayan, hindi lang po sa kabuhayan, para maparami ang ani ng crops, lalo na po ang niyog at iba pang fruit trees. Dahil po ako ay isang anak ng magsasaka, nag-isip po ako ng ibang paraan kung paano po ako makakatulong sa iba pang magsasaka. So ito po ay nagsimula bilang pastime lang po ng naming pamilya. So isa po na sa nag-udyok ay yung para magkaroon ng karagdagang kita. So ito po ay nagbigay ng kumbaga dagdag kita sa pamilya. Isa pa po sa pollination. Sa pollination, dahil ito po ay greatest pollinator, ito ay aming tinanggap o inalagaan para makatulong din sa kapaligiran at maging balanse sa ang ecosystem. Isa pa po yung gusto ko po ipakita na ang babae ay hindi lang po sa kusina o sa bahay. Kasi ako ay maaaring maging isang farmer scientist, entrepreneur, at guro. So, ang pag-aalaga po kasi ng bees ay hindi kailangan ng malaking lakas, kundi po pasensya, tiyaga at pagmamahal na kung saan meron na po kami mga nanay-nanay. Iyan na po ang magiging kapital para maging isang beekeeper. Sa ngayon po, meron po kami stingless bees na 2 uri. Meron kami Tetragonula biroy at yung Live 6 po. Ang lahat-lahat po ay aabot na po ng 900 stingless bee colonies. Ang pangunahing produkto po namin ay yung pure stingless bee honey. Meron din po kaming raw propolis, bee bread or yung bee pollen at bee swaps. Ito po ang naibebenta buwanan at yung yung honey weekly po ang harvesting namin by batch. At meron din po kaming nagbebenta rin po kami ng mga nucleus or starter colonies para sa mga baguhan na gusto mag-venture sa stingless beekeeping. Sa amin pong farm, isa pong iniingatan namin ay yung bahay ng bees. Kailangan po, ito ay may natural na insulation para hindi siya mainit sa tag-init at hindi rin po malamig sa tag-ulan. Ang hamon po ay bagyo at peste. So, sa bagyo po, sa balita kami nagbabase. Kung malakas po yung parating na bagyo, kagad namin po itong pinapasok o itinatago sa closed area para maingatan hindi po mamatayin. Yung peste naman po, yung constant or regular inspection para hindi na po kumalat yung peste. Isa pa po, yung ang hamon pa ay yung education. So, kailangan pa ng mga training workshop para ma-improve kung paano i-manage ang stingless bees. Malaki po ang naitulong ng beekeeping sa aming pamilya. Kumbaga, kung kami kumuha ng kabuhayan, lalo na po nung nag-aaral pa yung mga bata, malaking tulong po ito sa amin. At isa pa po, nakita ko na sa pamilya namin, nung magsimula kami sa beekeeping, naroon po ang pagkakaisa at pagtutulungan. So bawat bawat membro o kasapi ng pamilya ay may
kanyang gawain. Halimbawa, yung isa sa harvesting, yung isa po sa splitting at marketing at ganoon din po sa landscaping. Yung mga training workshop po na naibigay sa amin ng ATI tungkol sa beekeeping, yun po ang malaking amba o tulong sa amin na ayos po at napalawak namin yung bee farm sa tulong nila. So dito po sa aming lugar, yung mga coconut farmers, yun po ang aming tinutulungang magkaroon ng training workshop. Kasi kung baga po, nandun na sa kanila yung source ng bees, yung food ng bees. Dahil po ang pinaka main source ng nectar is coconut. So, sinisika po namin na makuha o maturuan ang bawat magniyog sa aming lugar. Ang plano namin this year ay magkaroon ng processing sa mga value-adding products para kumbaga po hindi na namin mailalabas. Kumbaga yun na yung gagamitin namin para makagawa ng produkto. So hindi lang po kami ang kumbaga matutulungan, pati na po yung ibang tao o kabarangay para kumbaga sila na yung gagawa. Tuturuan po para magkaroon din po sila ng hanap buhay. Sa pag-aalaga po ng butiutan, kailangan po yung tiyaga. Hindi man po dito, kumbaga hindi ito bigla ang kakaroon ng pera. So, payo ko po ay yung, tandaan lang po yung word na magic. Una po ang pag-aral, magsimula sa maliit lamang, aralin yung tungkol sa pag-manage ng stingless bees. G, gumamit ng mga lokal na material para hindi masyadong magastos. At ay ingatan ang stingless bees sa peste at iba pang kaaway. At yung consistency at commitment. Kailangan po yung tiyaga, yung pagmamahal sa bees, dahil yung bees po kailangan talaga po ng pag-aalaga. Kumbaga po, kapag inalagaan na natin ito, bibigyan din po tayo ng magandang ani. Sa pamumuno po ni Engineer Joey Villarmino, maraming salamat po. Yan dahil po, kung di po dahil sa inyo, wala pong Nelly's Garden and Bee Farm. Maraming salamat po. Pangako po na iingatan namin ang pangalan ng LSA. Pag sinabing ATI LSA ng Banyatero, sisiguraduhin namin na ito ay totoo, malinis, at may puso. Isa pa po, hangad din po namin na huwag magsawang magtiwala sa maliliit na farmers tulad ko. Dahil po, kami po ay isang patunay na ang isang training, isang pangarap ay makapagbabago sa isang komunidad. So, salamat po ng marami ATI dahil po sa inyo. Narito ang Nelly's Garden and Bee Farm na handang tumulong sa iba pang magsasaka. At pangako po, hindi kami titigil o hindi po ako titigil na magturo sa bawat magninyong hindi lang po sa aming lugar. Iniimbitahan po namin yung iba pang mga magninyog sa ibang lugar para kung marami ang bubuyog, dodoble ang kita. Kapag doble ang kita, mababawasan ang gutom. So, uunlad ang ating lugar, hindi lang lugar, ang buong komunidad. So, mabuhay po ang ATI, mabuhay ang lahat ng LSA, mabuhay ang lahat ng Pilipinong beekeepers. Salamat po.